So what's up mga kalarak, for today's video, what the fuck is the new Ayo here in Pangasinan? At syempre, we're from Pangasinan. Pagpunta mo dito, una mong maririnig is Bot Ninam. Maliban dyan, meron ka pang maririnig na uy, sirin, I love you sirin, kain ka na sirin, bakit uy, ano uy. We're from Pangasinan, sa pangalan pa lang alam mo na may asin dyan, kaya we are one of the top producer ng asin, kaya kami tinawag na Land of Salt. We're from Pangasinan, kaya hindi pwedeng mawala dyan ang Bangus Dagupan, kung saan merong sineselebrate na Bangus Festival. At kami ang tinatawag na Bangus Capital of the Philippines. We're from Pangasinan, kaya hindi pwedeng mawala ang bagoong pag meron kang bangus. At magse-celebrate sila ng kanilang kauna-unahang bagoong festival na magaganap sa March 14 to 16. Kaya sa mga turista, tara na po at pumasyal na po kayo dito sa may Lingayen, Pangasinan. We're from Pangasinan, kaya hindi pwedeng mawala ang St. Vincent Ferrer Bamboo Statue dyan sa Bayambang, isa sa pinakamataas na bamboo statue. We're from Pangasinan, kaya hindi pwedeng mawala ang iba't ibang beaches dito sa aming lalawigan. We're from Pangasinan, kaya hindi kumpleto ang pagpunta mo dito kung wala kang bitbit na puto kalasyaw. We're from Pangasinan, kaya hindi rin pwedeng mawala ang pagkain na dinadayo ng iba't ibang turista dito sa aming bayan. Yan ang pigar-pigar. At ang partner nito ay Boss Kalaskas. We're from Pangasinan at meron kaming ipinagmamalaki na hindi naman ganon kalakihan. Yan ang Alaminos Longganisa. We are from Pangasinan, kaya kung maari lang po, wag nyo po sana kaming tawaging Panggalatok. We're from Pangasinan, kung saan nagse-celebrate kami ng iba't ibang uri ng festival. Siyempre, hindi mawawala dyan ang Binmalay Sigay Festival, kung saan kami ang seafood capital of the North. We're from Binmalay, kaya dito sa Binmalay, maraming mulmul. Preview.